Sagudayan nga rin ti surat. Di ba kasalitaan ni Vina nga napoluan, iti amin awagas. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manunemi, tanakadano na kong dito syudad, nga umay ko pakigasang kasatan. Managrigat kami ngamin, manunemi ket kahit kung alibasan, ti kinamarigrigat, kinarigat, kinapanglaw. Tanusaan ko ang alibasan, sa anak nga umakal, iti panangigaw-gawid kanyak, tinarigat na panagbiag. Awan, matayak na simumulagat ako nada. Sud ka po nang imayak dito syudad, tapno magigasang kasat manunemi, kaya doon sa ako nitibas nga luganak. Inwaras ko't pa nagkita, sapsapulit na to'y mga sabat kanyak manong nakita. Ito nga tala ito'y. Becky? Ah! Matayak simulalagat, simumulagat. Lukas na kasi ka ni Becky. Becky ko na. Becky, hanga Becky. Sigamit ni Bina. My friend in Facebook. Nga nakalaring tanong ko ang chismis. Yeah. Ang kita ginarakop ta nga ro din si ka. Oh my God. Ano, bagbagang. Naglagay pa yung bakla ka ng madabo. Adab. Ay, matayak na ta kasi wala makita pa kaya dumakan. Ang kanang problema pa yun na sinoak, no bakla ko na sino. Pudno to ko na makasikugmet bakla. Tado di ta kita masiksikugan kapati bakla. Kapati ininom. Ado di kita iniinom no ka nga babae, makiinom ka na kami nga bakla, into no na bartek kami. Kita sumapol mo di kita babae, at damat torturoso mi, iyosok dan tumatgan alsong dan nagsikogdan. Matmatay kasi buhalagat ka talaga. Nakaragsak ka nga kasasalita, Beking. Sino ko matasang nga naragsak? Or ada problema tayo, karagsak talata. Dito kang kanya mo naglagay pa si kabina. So, nga nanyaman ti problema, at solusyon na. Dito sa syudad, masolusyonan ta. Paparan ta karo din. Awang kargamon. Dato lang. Sige. Naglungan ta karo din ni tricycle, tagawit ta pala sa Dibalay. Agyan ang sa Dibalay yo. Kita habang naawang pa'y pagyan, magit agyan ka sa Dibalay. Bakla kay amin. Sakla ti begging ka nakuwada. Baga man na maawatan na ka ni tatang mo. Ay, awanin ni tatang, ninalang-lanang tanda. Sa dua nga padak nga babae, di kakabsat ko. Di ako lalaki kadwayo. Ako sa puro di lalaki, pakalalaki ako mo da. Pero ko ng kanyang sana ka lalaki. Ay, ba't mataya kasi mo wala. Naglugan kami nga rin tricycle, mananemi, kat dimsak kami disangot, igagangay lang ang balay. Nakurapay kami, may takasken ka. Naman mo, mabanti ka nga trabaho. Ay, matutulungan ka dito kakabsat ko, sika. Kaya mo sa mo, nagbasbasa da. Ano mo, nagbasbasa da, kailangan sa baling ang basa ka nakuha doon sa nga siya. Ano kami trabaho? Kalagyan nagti parlor. Kan kang runan ti amin. Adang pakakaigamak ti kuwarta. Agbalinak na ahente. Life insurance. May katayam ang mukha kini ni Nanang. Nanang. Oh. Bobby. Takadwa man napinta sa balasang. Ni Vina. Di gayam ko. Ay, adanubyo mo. Di anak ko na ya. Di mat pagbasam di kita kakabsat mo. Abi nga, gasawa ka. Di na nang gayam ko as a friend. Bina, ninanang ko. Kumusta kayo, nana? Kastoy, malasang ko. Sila nagkabukan sa adayo. Ba't o nang adayo? 12 hours lang di biyahe. Talagang bali na kabading keng kasi ka. Noon ay adayo ko naman sa 12 hours di biyahe. Nang, agyan ba lang ni Bina to. Kabayatin nga,
may saraka kiti pagyanan na. Kahit mga sabon na sikat ahente na. Ninanang na talaga. Katuwa na, isaraka kiti pagyanan na. Kahit madando pagyanan na, siyempre, anong tumating commission ko. Kastoy ka dito. Ada ahente na sumbrek na trabaho. Sila ngarot ko managana mo. Sila mapamit iti approved di ba? Di kita mapapaniti approved ka ada ahente da nga mang-recruit ka na kuwada. I-recommender kami ito ka. Kasi sila da ka nga dito, nag-DH ka, domestic helper. Pila to ma. Nang, sabi pasarag bakla, pasarag laki ka sa kababi. Si panagana no AB panagana mo di ko na ito. Tayo ko ACDC kaya ACDC mabalin di baterya, mabalin di kuryente. Na nga talaga tisal salud-sodek na dumakan. Lagyan nakakitan to kusinan o dumakan. Sa tanto pala kakwarton bina. Nagkakwarto ta? Kaya naman ko ma. Baka nagkarawa ka. Baka si ka nagkarawa, loko. Nung makita mo na tortorosok, nagsayang kan, apagbaling ka makla. Hindi nakal na giti. Armas mi nga bamakla. Takno, mom, magagaratit patsup. Oy, bastos ko ba? Pasensyahan, bina. Bakla ka, wano, aging babakla ka lang. Ay, siyak tibag sa lutsod mo, anak. Ay, nanang. Ano ti sa lutsod mo? Bakla ka, kung aging babakla ka. Aging babakla yung data, aging babaklalaing. So, agan anad kakingkuha na, napindas ka magkaroon. Ano nga talaga? Epistuda ka talaga. Uy, gantan pa nga no, makanagit ni. Mumalim kit mumalim, mabising ka. Nangan kami nga duwa marunemi. Amo matatagluto. Sikan to agluto para malim, ha? Tapno malamanan ni nanang kaya duwa ka absat ko. Nga naima si Lotom. Sige. Madamdama tawagak to. Datay namnamayat ng kasapulan tikas ka. Kasapulan tikas kanya. Nga sobrang kita trabaho. Ano kayat mo? Tayo mahirapin mo tagbasa? Alaman, Becky, please. Tayo mahirapin ko tagbasa. Sige. Yung sa pili trabaho mo, basta, iti anyaman nga wagas. Iti amin nga wagas. Tama. Gusto ko na. Iti amin nga wagas. Medium. Matunggal mo lang, terapap mo, ganon. Di malpas kami nga mangan, maramnemi. Sakti ng ginaw, sakti nagpunas, tilamisaan. Sana pinayapayan, simurit kami iti kwarto. Dito ti silad nga duwa. Babi, baka no, baking. Babi tawag ni nanang mo keng kang. Kano, arakopan nga to, nagat siya ako ni Babi. Oy, Babi, huwag. Ito ka di boyfriend mo, Jeb Lugario? Mada. Boyfriend. Friend. Hangko pa yung naklun. Ni Noel. Batch ko ti high school. Nakasasayat kanyak. So pa tinangtad kanyak. Pinagpletek ng iba dito. Kadi? Naramanan na rin ti lips mo. Kagangit, friend ang beso-beso. Pasaray, mapatangan na talips ko nuwa. Dahil mas madla talips mo. Ramanak man. Uy. Rumara ko na nagsapod sa balik ang ahente. Siya kalalingan ng ahente. Tapi bagakeng ka. Tapati customer ko kita mabembang ko. Ala. Tsaka iti kas tabi. Seryoso tal. Dito pigpanam tikwa. Arwat. Tikag sukat? Sukatak nga da ka? Ano? Ba't patatamat ka mo pa? Baka tumangking gata tayo sa balit pag...
Ay, matmatay ka talaga. Numabuya ka at panagsukat mo. Tumangkin ko na. Imposible nga saan na. Alaman ni Patas pumunta, kitaan taman. Imposible nga saan. Baka tumangtang kanitan. Kita man, uy! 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 Loko si kaman kahit na loko. Ang may ganang data kahit na uyong data. Kaya rumor ka nga rin nagsukatak pa lang. Sige nga rin, rumara ko. Tapos naoma ko na. Manong nimi di rumaran, regap ko tiri daw sa ko nila. Bakla na siya, wala lalaki. Di bakla, kahit lalaki, so lalaki, so lang. Yung babak lang siguro lang. Sukat ako. Marbarin ano. Basta nakakak din yung magagasat ko dito. Nagindak, hindi makasukatak manang nemi na iturturo ko. Hindi makariingak. Rabiin, ala. Ala, rabiin. Habi mangunak. Napanak ti kusina. Rabi gaya mo yun. Ay, kinaimas mo titurog ni Bobby. At tinapanan na. Dahil nga anak ko akit balog. At yung aming trabaho na. Kahit na lang kami ng matulungan di kiti kaabsat na. Isak sakripisyo na ti basakbayan na para iti basakbayan na kiti kaabsat na. Di kiti man iti kaabsat na. Hay manang ano mo tawag nyo? Second year and fourth year high school. Nalalapsat ka man. Nalaplapsat ani manang baking no talagang agarwat na dyan. Makikun-contest. Ito ko guys pa ko contest. Talaga ka bakla ni manong yun? Di mo mawatan. No kaya't nandagbakla-bakla. Ngayon saan nga anak kayat lalaking lalaki so. O nangigmot yung bagada. So aga na nagkakingkuanan. Ang nabali na. Tanong may isarik na lagi ni baking iti trabaho. Di awanak tudto yan. Yung kas panang supapak kuntok yung kuanan. Matulungan na. Kas supapak mo yung kuanan. Tipay mo. Tipay mo tabagim. Ang tawag na. Ang kung tumalipatan. Kasi ladan sakit pangisirkan na kengkan. At dalang tawag keng kuana kita. Nagdaradaras nga ribuat. Talaga trabaho na. Duma-duma, trabaho na. Iti amin nga wagas. Kat talagang aramidan na. Kasta. Kat ori man siya ka. Tap nila makaadalak. Iti amin nga wagas. Tulungan kayo gluto na. Haanan ta nakaluto kami. Mga tilatan. Amon ngururahin pa ni Bobby. Kaya no kahit manin ti maturog, robain tumanen, siti pagturog ka. Ngam ilak mo. Tamangan no, sarkan na ka ni Bobby. Ngam tinugtog na tiri daw manong na di kwarto. Bina. Ni baking netoy. Awan sa bali pagturog at doon nga dita. May mo lakat tiri daw. Inlokat ko. Siyatsakan. Para kang ka. Ano ito? Kita kayo ma. Empanada. Special empanada para kang ka. Agaman na karada. Ito yung pakikat mo. Ano ito? Kasi makita. Tempelite. Painuman na tempelite. Tapos na pagpaturid mo. Babi, hindi kaya loko ka. Partakad na, kalpasan na. Tagikwain na. Na parang pagkaroon mo kanya. Manyakis. Hanggang pilitan hindi mo kaya. Kursunada ka nga ron. Ano, trabaho timayak dito. Oy, Bobby, please. Hindi ka kayat ng isarek. Ano? Nagtulakan na rin ito. Tsaka mo. Tayo na ilabak yan kayo.
Himayak dito'y, tapno magigasan-gasan, katapos, asawa ka di na oras. Ang peranda kang asawa. Kapag agbasbasa pala ni kapsat ko. Para first year college to pala jay adject. Apa nga rin kita pagbagang. Ibagbagang ka rin po no. Di ka kayat ni sir. Kayat ko katsikati para kanya. Kinuna naman ang name luktan ng ti arak sa duwa nga baso. Ti kinargaan na. Mami, diya kaya tuminom. Please, mawatan na kuma. Sige, isak lang tuminom. Ito, mabarte ka. Maaramin ko ito kaya ko rin ka. Rumahal ko dito eh. Hanggang rumahal. Babi, no talagang ipatpatig na. Please, respetar na. Sumarod, hindi mo kaya, di ka matpilitan. No, mapadasam kat maramanam, nang nurang at talagang natakil at batutak. Tsaka mamawatan. Parang hartsak tuminom ha. Kanang ti manadong nga rodin. Dito ba ti para kanya? Ano na ito? Shhh, dito ba ti pulutan ko ah? Baka namin mas na ti pulutan ko yung panada. Special mo dito yan. Ano mo dito? Okay mo? Balot? Bon, pagpapigsata. Impanada kin ka. Balot bet kanya. Pagpapigsata. Naman minsan manunimi katyak maawatan dito yung babi wano baking. Ini minuman manunimi kat bandlaw ko mabarte ken rimwarak. Kapanak. Nagtugtog iti kwarto na iti agkapsat na babae. Indokad da. Apay manan. Kabartek mo ni malong niyo. Makakit mo aramidan na kanya. Sige manan, makakit dito yan. Delikado nga talaga na dyan, mabartek. Pwede makariingak manunimi tinulungak ti ina ni Beking iti kusina tapnuwa agluto. Anat ko na ni Bobby. At ang pagnisargan na kan. Kung nanawat nanang, hindi nakayat kanong isar. At ang panagkusunada ni Bobby kanya. Sa ba, madinsamat ti tinurong ko. Madinsamat ti ahentek. Asing pati anak ko, kasi dyan na lang. Alakit, agsalita kayo ito nga na siya. Hindi makapamigat kami, manunimi, grup-grup ni Bobby. Hey, di naman isar na. Isungarot nga anak manggirat sa bali nga pag-isar kakin ka. Apay nga midadjay pag-isar kam kumakanyak. Apay isa balim. Kaya't mo? Ano nga midday nga trabaho? Ahente ak ka naging babae nga kasapunan iti sugar daddy. Ala. Kaya't mo sumurek. Nga scholar ti may sa nga sugar daddy. Babi, isungag ka ko nak, jak kayat ng isarag ka. Kaputa, nainlapak ka. Iso nga magnaagtaag ko, tignay kita tap ng sumapulak iti sa bali. Nasaan kang sumbrek ka sa scholar ti sugar daddy. Nagyaman natin pa ng sakit mo kanya. Sige rin. Iti amin na pamuspusan. Iti amin nga wagas. Kayat ko. Urag baling ka nga scholar ti sugar daddy. No awanin ti sabali. Kayat ko. Una niya, no talagang ipatpatag na. Di na makapagturupusak. Tawang kamto kini daddy. Di mo kaya. Pagsubliakan ka. Amuto na. Diyak batang kaya na.
Nagmalmalang managurayak aging kasimang pet ni Bobby manong nemi awan tinasapulan na. Awan eh. Sige, saklatan ko rin tagsapol. Dahil ang mga pasikot-sikot ito syudad. Dadya mo, nga parang ipaayam kumakanya. Pangisar ka kanya. Kadnak. Sige, bahala ka. Ito rin, cellphone number na tawagan. Inahalak manong name kalpasan na tinawagan. Yes. Good evening. Sir, good evening to. Sino na to eh? Amo mo yun ni Bobby? Pastor Rebeking dinagan na? Omo. Ibaga na kanya ganda isarek na. Maging galit ta o matpay. Siyak na yun, sir. Sika? Wan, sir. Kadabi nga rin nga sa anak ng itulog dito eh. Inunti ka dilata, sir? Cellphone mo na ito eh. Wan, sir. Nabibinas na i-text ko. Di kompletong address. Kapapanam. Tagkita ta. No talaga interesado ka. Sige, sir. Okay, noted. Okay? Maraming lang dyan yung message ko. Hindi pa sahik, man. Ano yun na ito eh? Bobby? Hindi na kanyak na address na. Ang sitek lang data. Ay, mamatay kasi muna lagat. Sige ha. Bakla ka man eh. Kaya kahit ko talaga tagbali na bakla. Ngayon ti mapukaw ka. No? Nung mapukaw ka, kahit ko tagbali na talaga bakla ko na. Sabi ko mapukaw na. Baka dinakto naman mo. Nung makaigam ka nung ato kwarta. Diyak malipatan pa ng tulong mo kanya. No talaga nga natulungan na, Beking. O anang aron, anang oras, nga mapangkaitreta nga lugar. Imbaga na to yun. Pangal daw. Sige, di ba bang to? Alam to pwede kita arwate mo, baka no, ikasera na ka sigon. I-apartment na ka. Talaga, disidio ka. Ano to mo? 17 ko yung tunumay nga bulan. 17 mo ton. Takagasgasat dito nga lakay. Lakay iso na? Kanan ako mga ron. Ano taon na? Makita mo to. No lakay. Saan una yung makabalin? Baka nalalaing. Di mo ibagbaga nga hanggang nalaing ni kitilang lakay. Ori dabagam dito kini ko. Manong nemi na panak ilita nga lugar awit kun darwatek. Masa nga, rest house? Nga da itiigid di baybay, manong nemi nagpintas nga lugar. Ay, iso ka din neto. Sir, dakay ka di? Ay, saan nagkawawagan di, sir? Ay agayo ay wanak iti dito nga lugar, balasan ka. Sakti matalik ni sir. Kasta, iso ka dito basapol mo. Uwan ni Sir Danny. La. Dumanong ka. Kunaklan iso itayan. Talakay mo. Inlokat na tirida, manong nemi, iti banda na tilaod at jay. Boy-boyain na tidano at titaaw. Sir, ito yung ororahin nyo. Timbalyaw. Vina. Sir. Tuko ka. Mang Tomas. Sir,
Isa ka naman ti lamisaan para ti pangal daw. Sir, mabidla nga ron, sir. Magdumas, sir. Ito naman pa'y dati-dating para kanyak sakbay ng mga anak. Ewan, sir, mabidlang, sir. Nagsublima nung name ni Tata Tomas. Arak. Tinted na. Dato yun, sir, di arak. Nagaman akong Tomas. Medyo itantan mo pa lang nga ron, di ba nagitasar mo? 15 to 20 minutes. Sige, sir. Di ka ikan nipulutan, sir? Aman. Dati mo gusto ka parte na. Sige, sir. Idag sublima nung nimi. Lalat tinatsun ba? Baboy. Dato yun, sir. Krust. Puna kamay may panakaletson na si Kamang Tomas. Sir, nalayang dagletson. Raman ang bina. Babain. Anak. Uminom ka? Saan, sir? Kinapot nun na ni Beking. Painuman na kini kano di nga rabi. Din sa minsan na rabi. Tsaka minom. Tsaka tuminom, ha? Sa pulutan. Lalat. Pinatsun baboy. Mahinig kayo kada kita, sir? Mahinig ka na taba? Mamuri na taba na saan mo na kasi makitan. Very healthy yan. Monot taon ko tiyan mo. Ang P60 yun. Tilangat. I'm already 75 years old. 75? Ni Tata Tomas mo taon nan. Ubing isuna. Ngimang Tomas din nakairuwamang awag ko keng kuwana. Ubing taon nan, laklakay dilangan na. Ado ka din nga kundaw isa nga. Nagbalin kayong sugar daddy. Ado man tayo ng kundaway. Nadungo kayo lagi din. Apig katawa kayo. Langag ka din tinadungo. Sir, langayot na dungo. Sir, langayot na dungo ko nakmanon nemi. Saan ko naluwadan nga na ibaga? Gabanak. Gabot na talaga nadunguan. Nadungo kayo tasawa yun? Nadungo kayo tasawa? Si Bibig pala yun, sir? Si Bibig pala yun. Gusto na lang namin duwan nga na mild stroke. Iso nga naka-wheelchair, bedridden. Gusto gaya. No, umanugat ak sir, may kamanuak matan. Abay nas kang nasalutsudan. Di mo kaya, adaway ang nagkidkid. Saan ka pumilit? Uray no kursunada ka, kapag talaga napintas ka, ubing kapay, yung saan ka tao nga pumilit, no talaga nga samo kaya. Nga, kami nang tikidakurapay, sir. Oran nga pumuspuran, ito sa amin nga wagas. Taramidan na. Mawatan ka. Kapag at tarapak mo. Ore kay papanan lang ako.
ket aramidem. Iti amin nga wakas. Maminok pa sa atong magan, ha? Talagang hindi mo kahit tuminom, hindi mo kahit agpulutan. Oh. Mang Tomas, sir, nagidasar ka. O, sir. Pwede nakadanon kami manunimi di pa naka-dining room at rest house. Wow! Napawawak man. Puro jak pa mo nun niya klase ng sida. Makan. Abay napawaw ka. Naimas din ita, sir. Makasam mo pa yung naramramanan. Puro maiparit. Ito yung nidasar. Puro may parit kanyak kuma. Yung ko na saan lagit nga nalabas, okay lang. Kan saan nga kagkanayo. Kaya mo na ito eh. Itaak lang makaraman di ka star, mas pagarikan sir. Mabasapol nga agbuko talang, tagamutag kamot ta. Gagawag tagbuko. Ada, natin sabon. Ayan. Ayan, okay. Let's go. Manong name uksan nakmutin nga dagitay. Dagitay, ano nakana natin siya? Lobster. Oh, paraking ka. Sige. Okay? Okay, sir. Nangukisak man. Para magkeng ka. Yung isang nakman. Isubuan nakman. Agsinsinubutan. Nagad kayo sawan, mayat ka. Double purpose. Matungdunguak ang maipatpateg. Matungpalpay. Ti arapap ko. Apik ko mga agad-gadak. Sino ko mga rumbeng ang pag-ipaayang? Ti tao nga din at matulungan, no? Ti pagsagabayan nak lang. Very good. Very good. Adon din nga magbaga kanyak ti kasta. Gapot ti kinatungo, kinasihat ko. Ngem. Api ko na yung ngem, sir. Diyak kayat nga gundawayan, kinarukup, ti may isa nga babae. Pakakitaan nga may isa nga narukup. Sorry, sir. Numading man ti. Bagak. Teko na ako, di mo kayat, di kapilitan. Yung no kayat mo, di nakmat pilitan. Nagkid-kid. Di ka mawatan. Wala, mangantapay. Tapos na mawatan. Hindi makapangan kami, manunimi, nagsubli kami, panaka terrace house, na sumango, iti baybay. Intuloy na ti minuman. Sir, di unay dita. Takay malag ko na, nalabas ka dakas. Jakmat. Uminuman talaga nga tsakayatan. Kalkalingan na pala. Ano ito tikit mo pagyanan? Dito yung house? When ikitangkat sa bali. Kaya ko dito, sir, napimbinas ti panag-concentrate kong agribyo, agripaso ti eleksyon ko, no, adak dito. Sige. Nimang Tomas nung kadwang. Baka no ka. No, ang digos ka, kitsiripan na ka ni Mang Tomas. Manirip ka di. Mano ka din nga mabait inyag dito, sir. Nga ni Mang Tomas nagbabantay. Nagsisirip ka di. Ijak man mo, pa nagreklamo. Gabot na pa kan director nga rest house. Kahit kinontak na ni baking. So nga, kahit yung sa kasinsin na yun, kada tayo na sinarnok,
Karadradwar na lain. Nung graduare na wanen. No kasta, iti kondisyon ta. Iti upat nga tawen, dito'y ka, nagbaag kagyan, dito'y ka nagawid, dito'y ka grupuat kung panagbasa. Dito'y kamat nga danunen, no mailiwakan ka. Apay, saan kang mailiwakan na yun? Ada negosyo das ken asikasuek. Mabanak sa Manila, sa bali nga lugar, makalawas, tuwalawas, makabulan. Oy, sino nga kadwak dito? Kada nga rin dito mas. Ibang tumas. Sige, sir. Mabalin ti mapanagpagdamag na iti di bye-bye. Sige. O, rita medyo dalamisan ti pumaamyanan a pumamagatan manunimiya magmagnang agpampanuno. Nyangarot. Iso da ito talagang pasitibiyag ko. Sige. No isuman tinay kari. Kapala kaitid ko ti amin-amin ko. Ngayon, upat lang atawan. Kasi imagbagan nga pasan to patatawan. Gawit aktun sa di lugar mi. Sa jaya ko to na sumapol ti trabaho. No danton na. Ti pluma ken makapasaak iti board ko. Karabian na manunemi nang rabi kami. Kalpasan na. Dito ti silad mo. Silad mo ko na? Tanga silad nga doa? Takayat mo ka di. Di ka mangawatan, sir. Umaya rito, ito lawag ko rin kati amin. Dito yung ngayawat ko rin kati kasapulam. Makamukan to nga mapan ag-enroll. Kaya gumatang ka rin mas papasapol mo. Ag-grocery ka matin, makita makakurang dita. Ta iso ti lutuem, iso ti usaran. Di mang Tomas, saan nga gisti dito eh? Ada balay dat asadeg. Umay na kalangkit kitain, supervisen. No tirabi, sir, di awang kadwa. Awan pa kanan mo nito. Basta saan ka nga paspastrek. Baka no dagtog-tugtog, kitpastrek em no. Sabagay, mamanumat ka di mo pasama ka kasta. Tamamudak di na tao taglawlaw. Sanda pakibiyangan, di kukwa. Ganun. Siyay. Numakit kita da kanto, ay, dahil tamanin, di ko ni Mr. Lucas ko na ganito. Ay, sige, awatin mo na ito kwanta. Mangupin ka di, bangko, bank account mo. Sa mong iganang kasto, kaaduna, bangko, i-withdraw, tumasapol mo. Ano da ito eh? Talo nga bundle, nasa 100,000. Okay? Panawang ka to eh. Baka subyanan ka to yun no, up to 2 weeks. Saan ka umiyan? Sana umiyan. Tapay. Kayat mo ka di. Kung naman na no, siyak ti tumulong at nga awan ti rason. Awan ti kunkunude. Ngem no kayat mo, mabalmet. Emsab pa lang ita. Upin ka pa eh. Diya kayat nga darom na to. Menor di edad ka pa lang. Awan sa baling aramidem, natagbasa. Hangka makinubnubyo. Ibilang nak nga ama. Daddy. Ikatabal na Jisuar. Daddy. Yan. Awatan na kon.
Sana ka nang bidot. Nasa kasaysayat na hapon Diyos kanya. Kinagyaman ak. Sige. Ituloy mo na ito, ha? Tanggan to ibang punibigan. Pambarang magkitan, no? Nuto kahit mo pag-enrollan, no, anya kurso, ken dadumpay. Sige. Thank you. Thank you, Daddy. Kinunak ni narakop ko man. Kadgabutawang balis arakop ko rinukatan. Di mo man labi na halos na arakop ko. Jakart mawatan no anyang arakop deta. Arakop di may isang anak, iti Daddy na. Oh, sige. Tsak nang tumarakop ka. As my daughter, okay? As my scholar, okay? Naragsakak to, manen, no, dando manin sa baling ang balagi. Habang nga napigsakpay, habang nga adabyak ko pa'y. Huh? Daddy, si kapayanti mo na bimisito loko. Sila kayat mo umiyana. Umiyang ka no kayat mo gabuta. Ras house mo dito eh. Amin akon, ha? Kananad ka. Pastag mo nagbasa. Kansapay ko nga. Tamatong pal, tarapapo. Manong name tinawag at ni Beking idianda ko, hindi pa nakasilad ko kalpasan nga. Nagdi ko sa. Hello? O ana? Nalapasan? Namin ano? Bakla? Nalatan? Nalapasan? Namin ano? Namin ano? Sabi kasla ka lang makagura. Among ka di ka awan dito'y ni Daddy? Napanan ti sa bali. Kalbasan nga nagpapaskang ka. Ay, tayo kasi bunalagat. Babi, amom ni Mr. Danny Lucas, uno. Katamo mo, hindi napagrador nan di dati, amok napagrador nan, di agrikos ka titulong, napanunod ko iso na iso tinawaga. Kinagyawanak. Agyawanak, babi. Saan ka nagbidot ng ipanam kanya? Taapa ay nalaing, namin ano? Ano tumtumaran na? Kat 75 years old day tan. Tilanga na, ubing pa. Nakalakalakay pa tilanga, ni Tata Tomas. Wala, mo. Nalingat talaga. Awan na pasama ka dami. Kunana, no kayat ko, isumit nagkit. Hanggang no pumilit. Minurdi anak ka no pa lang. Hindi kahit na nga so, when dumting to ti umno panawen. Nga nakasagana kanton ng mangiten. Una, no kayat ko. Baka sa anak tumata na pagkidkidan. No, makapagturpos ako. Ay, matmadaya kasi biya. Kahit mo sa wen, ison tumalan mang dun sila keng ka. Tsakla mo. No, sige. Nasiyat nga ron, nakasta ti karakter dito nga dadin. Hanggang di bagbaga natin, iti ihantem. Dulaeng may kadwa ka, o man sasao na idi, diya ka mo, maka-inted na. Basta. Sige nga ron din. Okay. Good night. Insarunok manon naming nga tinawagan ni Noel. Tiagar aram kanyak, kanasigan kanyak manong naming iti lugar mo. Oh, Bina. Abang, check ko man tumawag yung baka makadisturbo ako na. Bag man timawag ka. Kumusta? Noel. Nasaraka konti na yung pagagasat ko dito. Okay. Kahit nagbakasyon na tunggal malpas titawin. Tapno may pagtiliw ko ken ka. Tsaka mo, iliw ko, nagitinagan na kanya. Inkapsat ko.
Siguro dan. Ano nga na yung pagkagasad dita? Nagasapulak iti trabaho nga mairapin ko tagbasa. Saan ka di nga sugar dati nasa pulam? Nato ka? Api kas dati pangungutyo? Kas naman ti pagbagada? No, sumuro na kita chismusa. Kas tatapon da ka nung pagtungpalam. Ibagbagada mo't kanya, iso nga kuna na kanya. Ni pate mo, ni Bina, kuna na kanya. Kinipatan na karoden. Hamon itulit agarim kanya. Daratakan ka. Bina, or-orayak ti panagsublim. Or-orayan ka. Nagtultuloy iti kas nga sitwasyon mi kini Daddy Dani manon nimi. Nadaman da kiti gundaway nga no umay ket jak maalwadan ti mangarakop ken kwa nagaputa mainiwan. Daddy, I miss you. I miss you too, baby. Kumusta? Okay man. Naibos mo di 300,000 Pai. Garga. Ora kita dawit ko. Yung deposito nito may 1, 2, 3, 4, 5. 5,500,000? Hanggang masisirap ti kwarta Baka tilada agad katangin dita. Ngayon makas pagkariganta kayat mga tulungan di kiti napanawam sa di probinsyayo. Okay lang. Basta agpaay itinasiyaan. Kahit mo sawin sa lang asyak ti tulungan. Kawin. Yan tangi, agbasa ka ti kunam kahit mga tulungan di kiti kaabsat ken parents mo, di ba? Okay. Di tulungan mitan. Among daddy, or menor de edad pa lain, mas lakayat kong itid kang ka. Wag. Mapahay ka lang. Oh? Hindi mo kahit no ka? Saan? Magdadahil di pa nagbasa. Numaramanam, ala ka nga alan, baka di ka makapag-concentrate. Kamaawatan nga talaga. Ulitek. Awan sa baling aramid ni mangipas nag ti pa nagbasa. Tayo doon mag-graduar kan. No kayat mo, dito kayo tupayin ng trabaho. Isar kanto na trabaho. Adan tumanin sa baling, ng scholar ko. Sige. Kunta nga rin yung tatang ko. No, masapol na kwarta. Ngayon naglagay pa. Masapol nga, agbanag itinasiyaan. Kredi maglagon daw ay manunim itinawagan ni Nanan. Nang, ay anak ko, kumusta? Kumusta kayo matinita? Naskas di naliklikat lat. Libat ko na idin itatang noad na puunan kat mabaling aramitan ng Japan panunutan na. Apaya. Adag pa utang. Kano talagang seryoso ni tatang. Umutang tayo pawit ko. Nakita kasarita ma. Dito ni tatang mo ni. Hello, Tang. Hello, anak ko. Sigurado kayo na ipagbagayo din no adalagit puunan nyo kat marami. Una, anak ko. Mong dito lugar tayo akit umapapal talaga na kita ada puunan na nga agtartaragan ka na kita padaw ito stream. So nga, mong dito lugar tayo akit so pagkapon ka na kita naihimas tarak yung stream. Pasayan. No mapanak mo tumulong ka na kwada, tiladawan nga itida. So nga, yung kaya yo. Kabayla ka, nagtrabaho ka nga rin sa dyan. Amok no kasano, ti agarami ti piskides. Amok no kasano, ti aramidak. Kailang pagpunan nga rin. No, kang kiti 500,000, adudaytan. Likit mo yata na, anak ko.
Yung pangalam, di 500,000. Hanyang salutsudan pa yun. Tatirantak iti amin nga wagas. Agbiyak tayo. Ano sa liwanwan. Sa bahali matisaw-sawan, hindi kita tatao dito, anak ko. Tatang no, pa nagtalagyo kanya. Bye-bye, anyo na kita sasaw dito. Amoy yung kadigan, hindi kita sasaw dito. Kasi makuna nga distraction. Na dumaduma ti klase ti panakaigawid ti panagsaliwanwan. Na naroon no makita tanto, umapal danto, at danto na kita aramidan na pamuspusan na no, imamagda ka. Distraction. Di kita kontrabida. Amo kumawatan yung tikait ko sawan. Bayan yun, ang yaman ti sawan da, hangkang nga mamatpati, hangkang nga paapektaran. Masapon hanggang umapekto di kita. Basta talit kayo kanya. No, anyaman titid ko, agaputi na siya at nga wagas. Iti anyaman nga wagas, ibagbagak kada kayo, kang kanayon deta, ngam iti na siya at awagas. Ket kas tangarot tinapasamak manong nemi, alisto naglabas ti panawen, adakon iti 4th year college manong, ket uri sa anak kong naggraduar manong, imasunsun ti biag mi, kaputi kas tangan negosyo. Ket kas tawon iti ragragsak ni Daddy Danny, hindi magakagwana. Nang rona hindi agpanayon pa ni tatang, ket nangted ni Sir Danny manong nemi, kadi dagturpo sa kon ni Sir Danny tiring kalikagom nga mamamuna di kita nagkanyakin kakabsat ko. Ket dito mismo nga rest house manong nemi tinakaangayan ti panagpaalam. Kinasalita manong nemi ni Sir Danny dagiti nagkanyakin kakabsat ko. Ay, kumpadre ko nakangga. Ininaw na akin siya. Ngayon tilang ayo, sir, ububing ama. Kaputa, amang manganak namin naging pagpaubing. Ken agar aramatak ka naging pagpaubing. No, ti kaskin ni Bina ti kadkadwa ka makitkitak, umuubing. Ngayon no, anyaman da ti panunutyo, nang runa ka naging karupa yung umapapal iti asenso ti biyagyo. Siyak ti mangibaga ka dayo. Mabalin yung pa-check up ni Vina. Virgin ti anak yun. Anya ti rason, wapay nga tinulungan. Ken tinulungan kayo. Tumultulo ka kiti pata ka tao. Gaputa. Adun nga pamaniknek. Anapasamak nga. At adupay. Iti maisupapak kanya. May sak ang negosyante. Kaya awan pa nakalugi ti negosyo. Kaya po nga rod tumultulungan iti pata ka tao. Pag iba na kumarti kwarta, kaya awan matin paggastusat, ta okay matibiyag amin di kita anak ko. Di asawa ka, ano mabalin la kumakit, ori gastusak amin nga kwartak, mapasublik laing ti dati nga salunat na. Ang naikarin nga baldado ni Suna nga po nga rod pa naka-stroke. O, kayo nga kapsat ni Bina. Agbasbasa kayo nga madlaing. When sir, tayo di adan piskaryami, kit kabayla na kami muta na pagbasahan na tatang kininanang, so nagbasa kami. Bali, so marunong kam tumitlaing, agsasaro na kam tumitlang aggraduar, kalpasan kinimanang Bina. Good. Kadawan sa bali nga ramidan nun, timang pasanek, itik basa, hanggang masisirap numakigam kay mantikwarta. Baka kunayo, aggastos kayo, taadan tumanen. Ha? No. Ilalain nyo titunggal sentabo. Juan sir, ilalain mo. Hanggang kapot agbuenas na yung piskaryayo, baka tilad na pangususaran nyo kwarta. Baka may barkada kayo, baka agbisyo kayo, baka yan tangin, kita damat kastoy, at nantulat takwartahan nyo kung ano kasta. Basta, matungpal tarapapyo, iti amin nga wagas, ket mapindas to tibiyagyo, ket nga sawen,
Pagrigrigatan yung tumat data, amo yung tumat nga ilalain titong galmes. Manong nemi si Murot ni Noel, tan ni Noel kat may sa karikitikang runan nga katulungan ni Tatang. Iti piskarya. Iti pagtaraknan manong nemi ti swim o pasayan. Kumusta? Kablawang ka, congratulations. Ito yung kasasarita kayo kada Mr. Lucas. Adak lang ti asidag. Nanging mo naging magana. Hinga pa check up, tanak yun. Virgin. Talaga nga, nakatibtib ka na tatanggalin nanang mo, kaya kapsat mo. Handa pinay-distract, handa nga na pinaigawid. Dahil ito yung magkakadakwada eh. Kastamat ka niya. Nagtali na ito pa nagtali ko ka. Okay. No ituloy mo tibang tulong kinitatang kananang. Tantangay si kan mo ti panaka-assistant na, takil mo ti soldo. Abi nga di mo ituloy mo tagbasa. Hanen? Nagnegosyo ak tulatan. Basta da pagpunan. Si kan tulatan trabaho. Manong nemi idiag pakada akon kinitadi inarakop ko iso. Daddy, thank you. Umeksita kung no ada entransan sumarno kanya. Dadi siyang kapailamat matay, ha? Tanungas pakarikan, mamaling binulan o may kasarungkaran. Okay. Dadi, adan relasyon mi kini Noel. Agama mo kami kini Noel, nagsarita kami. Kahit nagyamyaman kanya. Sige, inuso talaga ti katinuluyam di so. Kumusta kayo man ni Beking, ni Bobby? Apagkatawa ka. Ada asawa ng sir. Ay, kasta. Ang asawa mo lang nga bakla. Saan nga bakla eh, sir? Lalaki na yun. Sino nasawa na? Customer na. Kaslakan na kidi. Igawid ka kung na-inlove ka no kanya kung tsakayat ko na kumina. Anak igawid ka po ta darapaap ko. Kasi yung pinulubusan na. Inaktubal na tumawag kang kuwana no ipexakta panagyaman ko kang kuwana. Daddy, talagang hindi mo kayan. Loko ka. Ano ko mati sarang mo arupang kaninuwan mo sa pagkarigan. Nagyaman ng daddy. Nagyaman ng sabi ko mata, alupay ti kasken ka. Nakon. Naman ti problema yun. Tumawag ka lang kanya ka. Yung daw-dawat ko nga wang kumati problema yun. Kaya ni Noel. Idaw-dawat ko nga awan to kumatagbaling nga problema yun kay Noel. Nagasama kang kay Noel, manong nimi, nagtrabaho ak iti ilimi, ng opisina, itintultuloy Noel, iti nangitultuloyan dito'y panagkatarakan iti pasayan, when no stream, iti lugar ni. When, natatangkin na nang, manong nimi, kapata medyo kumapsoddan, alakit ninata Noel, kanak iti ubing na, tauhan na, iti mga asikaso, iti piskarya. May sa negosyante ko na tayo, kapata agnegnegosyo mo rin iti stream. May sakmat ng empleyado, manong nimi, nga mga opisina. Iti asideg, manong nimi, iti baybay nga mismo pagtaraknan, ti stream, ijeti nang ipatagdaram mi, ti balay mi kininoel. Sadya nga, gaayam, digitadlungan nak mi. Isot dyan pagyanan datatan kinanan. Nagradwara amin manong nimi di kapsat ko, kat na siya amin di biyagda. Kapungarod ti tulong ni Daddy Lucas Mano. Naging kakaritoy, at tapay la kami nakasyon mi, pasarimet umay pumasyar ditoy, kinagpipiknik kami sa mangyawit ti adong stream. Ijay lugar na. Dito nga rod, manong nemi, ti pagkasalita, thank you, tilaing mo, nga nangurnos kalpasan ng nakinsen kang kat, ti detalyena, sapi ko matadamat na ibatik nga adal, liwiliwakin pagsarmingan ti biyag,
Tuwing oradagyaman nga pagaya mo, Vina.